24/7 na police response sa bayan po ng Magaldan na ipinakalat sa 4 na border control points. Itinalaga po ng kapulisan po ang nasa 24/7 po na pagbabantay po sa 4 na border control points sa bayan po ng Magaldan, Pangasinan upang mas mapabilis na makapagtugon sa anumang emergency at masiguro ang kaligtasan ng mga residente. Alinsunod dito sa direktiba ng 5-minute response policy ng mga pulisya kung saan inilagay ang mga tauhan sa mga strategic locations upang agad na maabot ang mga pangangailangan ng sasaklolo. Matatagpuan ang mga border control points sa mga sumusunod na lugar: Barangay Salay para sa mga residente mula Barangay Bantayan hanggang Talugtog, Barangay Embarcadero para naman sa mga taga-Barangay Pugo hanggang Tibaga, Barangay Poblasyon para sa mga residente mula Barangay Gigilonan hanggang Gagasangan, at Barangay Anolid para sa mga residente mula Barangay Alitaya hanggang Barangay Malibago. Ayon sa kapulisan, sa pamamagitan ng mas pinalawak na border control ay hindi lamang maiiwasan ang krimen, kundi masisiguro rin may agarang saklolo sa oras ng pangangailangan at higit pang mapapagtibay ang tiwala at ugnayan ng publiko sa mga otoridad. IFM News. IFM News. IFM News.